Ito ang hanging bridge na matagpuan sa barangay Santa Isabel, Bao, Camarines Sur na may tinatayang taas na halos 15 hanggang 25 feet mula sa normal na antas ng tubig ng ilog kapag mababaw ito. Itinayo ito kamakailan lang at pinasinayaan ng June 24, 2026 kasama ang mga lokal na opisyal ng barangay sa pamumuno ng kailang mayor ng nasabing lugar. Ang tulay na ito ay nagdurugtong sa dalawang bayan sa dalawigan. Ito ang Bao at Ocampo, Camarines Sur, simula barangay Cagmanaba, Ocampo hanggang Santa Isabel, Bao. Kaya malaking tulong ito sa mga kabayan natin dahil mas napadali ang kanilang transportasyon papunta sa kanilang lugar sa pamamagitan ng tulay na ito. Bakit nga ba naisip ng LGU ito ipatayo? Dahil ang mga lumang tulay nagdudugtong sa dalawang bayan ay halos nasira din dahil sa mga dumaan na malakas sa bagyo. Alright guys, magandang umaga. Nandito kami ngayon sa Del Rosario, Naga City at papunta kami ngayon sa Bao, Camarines Sur kasi meron kaming na-discover na isang spot doon na bagong lagay lang na hanging bridge niya sa may Santa Isabel, Bao. Malapit pa namin ang location pero based sa Google Map, malapit lang naman sa may Ocampo yun. Hanapin natin, kaso lang may lakaran to. And then, hindi namin alam kung pasok ba motor o hindi. Banata natin ngayon. Let's go. Alas 7 pa lang ng umaga ay umalis na kami. Late na nga mga oras ito para sa amin, ngunit wala naman itong problema dahil malapit lang naman ang lokasyon na pupunta namin. Simula Naga City papunta sa barangay Santa Isabel, Bao, mga halos 45 minutes lang naman ang mumotorin namin. Alright guys, at the moment ay nandito na kami sa may diversion road dito lang sa may Pili, Camarines Sur. Tumigil muna kami para i-check namin sa mapa yung barangay Santa Isabel sa Bao, Camarines Sur. Ngunit ang problema ay ang hina ng data dito. So ito yun, no? Sinerge ko Santa Isabel and then nag-load pa siya. So baka sa una-unahan ay malakas na signal. So ito na yung Santa Isabel. Kaso lang, hindi nakikita lahat kasi nga wala pang data pumapasok. So hanapin natin to ha. Alright, let's go! Sa halip na tumbukin namin ang Bao, Camarines Sur via National Road, mas pili namin magkaliwa papunta sa bayan ng Ocampo dahil napag-alaman namin mas malapit daw ang hanging bridge na ito sa isang barangay sa nasabing bayan. Alright guys, nandito na kami sa may La Purisima, Nuevo Ocampo, Camarines Sur kasi dito itinuro sa amin yung accessible na daan papunta sa may hanging bridge. So tama nga naman kami, yung hanging bridge na yun nagkukonekta yun sa Ocampo at Bao kasi boundary na yun ng dalawang lugar na kung saan mapapalapit yung daan ng mga kababayan natin. Ito yung spot namin ngayon, malawak na lupain. Yan mga bundok, kung makikita ninyo. So medyo malapit na kami sa location. Ang nangyari, pumunta muna kami sa Ocampo kasi yung tinuturo ng Google Map. And then nagtanong-tanong kami sa mga babae natin kaupulisan doon. Dito tinuro, mas madali daw dito. So check natin, tara! Matapos ang ilang minutong pagmumotor, dagdag na ang minutong paghahanap ay nakuha din namin ang unang barangay na madaanan bago ang hanging bridge. Ito ang La Purisima Nuevo. At makalipas ng ilang minutong pagmumotor ay narating din namin ang barangay Cagmanaba na kung saan dito nakadugtong ang hanging bridge ng Santa Isabel. Alright guys, so magandang umaga. Nandito na kami ngayon sa spot na kung saan ito yung sadya namin dito sa lugar na to. At sa hindi inaasahan ay itong kinakatayan ko mismo ay bayan ng Ocampo, Camarines Sur. So nandito sa likod ko yung hanging bridge. Hanging bridge ng Santa Isabel, Bao. Sa ngayon, nasa Ocampo tayo at pagtawid natin dyan sa hanging bridge na yan ay nasa bayan ng Bao na tayo. Pag-uusapan dito siguro mga 3 to 4 minutes ay nasa kabilang bayan na tayo. Malaking tulong to sa mga kabayan natin kasi unang-una, yung tatawid nga sa Ocampo to Bao ay mapapadali. Hindi na sila iikot sa National Road o sa mga malayong kalsada para makapunta sa Bao. Dito, kunting lakas ng loob lang, mahihina sa height, pero at least mapapadali yung pagtawid natin sa kabila. So tara. So bago ang lahat pala, pakita ko sa inyo yung likod. Isang malawak na palayan na talagang nakaka-relax. So ngayon tatawid sa kuya sa hanging bridge. Sige boss, doon na kayo. Tapos pag nakatawid yung motor, sulod tayo para at least hindi tayo maka-abala sa kanila. Kasi mapatagal yung pagtawid natin kasi unang-una may takot tayo sa mga height. Hindi natin alam kung gaano kataas yan, pero itong sigurado mas mababa to sa tinawid kong hanging bridge sa Iriga City. So kung makikita yung motor, tatawid papunta sa may hanging bridge tagos sa Santa Isabel, Bao, Camarines Sur.
So sabi ko nga sa inyo, ang pinag-uusapan dito ay minuto lang. So kung mabilis yung lakad mo, siguro mga 2 minutes ay nasa baho na kayo. Pero pag yun nga, sabi ko sa inyo may takot kayo sa height, baka abutin kayo mga 5 to 7 minutes. So ito, Santa Isabel Baaw. Pero dito mismo, kampo pa to ha. Ang karaniwang mga materyales na ginamit sa hanging bridge na ito ay ang mga kable para sa pangunahing suporta at bitin, bakal para sa framework, mga kahoy o konkretong tapakan para sa daanan ng mga naglalakad, nagmumotorsiklo at nagbebisikleta. So sa ngayon, tatawid na tayo. Ayun yung motor sa unahan. Tapos sa baba, ilog. So, hawakan ko na ang camera para hindi tayo mahirapan sa pagtawid kasi baka ano pang mangyari. So, grabe, no? Sa loob lang ng 2 minuto, tapos kung mabilis pa ang lakad mo, nasa Baaw ka na, galing sa Ocampo. Tapos kung galing ka naman sa Baaw, ay nasa Ocampo ka na. Ito yung ilog dito sa baba. Yun, may mga iligong bata. So sa ngayon medyo mabakal tayo kasi umaalog yung hanging bridge na to. Hindi tayo sanay kasi sabi ko nga sa inyo, takot tayo sa height. And then pag gumagalaw na ang hanging bridge sa gitna o sa kalagitnaan ng paglalakad natin, nakakaba. Pero pag natawid nyo, parang isang achievement na rin kasi itong vlog na to, mahirap to kasi sabi ko nga sa inyo, pag may kinakatakutan kayong mga height, may kinakatakutan kayong mga lugar na na-achieve nyo matapos yung vlog. So, isang masayang alaala na yan. So, medyo malapit na tayo. Ayun, kung makikita nyo, mga ginamit dito mga materyales, mga bakal at mga nagsisitibay yung mga kable. Ito yung mga hawakan kung kailangan nyo maghawak sa gilid para safe kayo. So, nandito na nga tayo sa may Santa Isabel Baaw, Camarines Sur. So, pagtawid nyo dito, sa kinakatayuan ko ay Barangay Santa Isabel Baaw, Camarines Sur ito. So sa likod ko, mga bundok, tapos malawak na palayan. Tapos nyo dumaan sa hanging bridge. Ito yung magiging hangover, kumbaga ito yung magiging epekto na parang umaalog pa yung katawan ninyo. Kumbaga, sabi nga, pag nakaskay kayo sa aeroplano, jet lag. So mag-steady kayo, ganito. Tapos parang umiikot yung pakiramdam nyo. Pero, yun nga sinasabi ko sa inyo, mas napabilis yung pagtawid ng mga kababayan natin galing sa Ocampo to Baaw, Baaw to Ocampo kasi dahil nga sa hanging bridge ito. Dito may mga kabahayan kung makikita ninyo. Tapos dito sa likod ko, kabundukan. Dito kahit medyo mait ang panahon, pero hindi naman masyado kasi nga sa lawak ng palayan na makikita ninyo, kumbaga nature yung spot. So talagang kahit yung init na nararamdaman natin, may ibsan. So galing si Kuya sa kabila. Kamusta boss ang pagdaan mo dyan, boss? Okay lang. Okay lang naman. Let's go dyan. Sanay na. Mga taga rito po kayo? Ay, okay lang. Pero dati boss, nung wala tong hanging bridge na to, meron luma sa kabila, ano? Tapos meron din tulay na pwedeng tawiran. Pero rough road lang, hindi maayos yung daan. Kung ano, iikot kayo ng National Road. Meron din dito. Baaw. Saan yung tinawagan dito? Pero dito boss, sa kalsadang ito, tatagas tayo ng National Highway. Pero mga ilang minuto pa bago makarating doon. Kalahating oras pa, medyo malayo pa, no? So malaking tulong tong hanging bridge sa inyo, no? Kasi kung may mga lakad kayo sa Ocampo, makakatawid kayo mabilisan. Sige boss, maraming salamat. Ha? Diyan ka na sa kabila. Okay. Grabe. Boss, salamat ha. Oo. So, yun nga. At least, naipakitok sa inyo yung bagong hanging bridge dito na binibisita ng mga kababayan natin na mahihilig sa adventure, tapos yung mga content creator na nakapunta na rin dito. So, ayun no. Grabe. Yung dalawa nagpipicture-picture. So, ayun, sobrang init na ng panahon dito. Pahinga naman kami, tapos palipad ng drone habang tumatawid kami sa hanging bridge. Para at least well documented yung pag-vlog natin dito sa spot na to. So dito lang yan sa Barangay Isabel, Baaw, Camarines Sur. At least nakita nyo yung tulay dito sa may Baaw, Camarines Sur. So, palipad na tayong drone. Magandang umaga sa inyo lahat.